Tumutulong tong mag-alis lalo sa mga balakubak o kahit ano pa. Kahit pa yung mga makukuto, tumutulong na rin ang dala nito. Coffee, 1 tablespoon. Coffee, rich in antioxidant, promoting hair grow and reducing hair loss to give softer and shiny hair. And 2 tablespoons of sugar. Gently exfoliation, moisturizing, and promoting hair grow. And removing excess oil, this can improve healthy scalp. At ang kagandahan nito, binabalik sa sigla ang ganda ng buhok at tumutulong magbigay lambot, inaalis yung makakati lalo sa ulo. At 1 teaspoon po ng coconut oil, perfect for hair types that are prone becoming dandruff, lice, dry, frizzy, scalp scrub. Napakaganda nito, panglinis, are a great choice for the hair. This give her natural looking and super shiny finishing. More nutrients to the hair roots of reducing drying time. Scalp scrub. Maganda gamitin kung ikaw ay nakakaranas ng pangangati lalo sa ulo, gaya ng balakubak o kahit ano pa. Dito sa ating ginawa, tumutulong na rin siyang magbigay exfoliate. Natural na rin kasi ang dala nito dahil sa dala ng kape at sugar. Sa paggamit, ilagay lamang ito sa parte ng ating buhok at dahan-dahan i-scrub. Tumutulong tong mag-alis lalo sa mga balakubak o kahit ano pa. Binabalik niya sa ganda ng buhok at lambot. Kahit pa yung mga makukuto, tumutulong na rin ang dala nito dahil sa kape at yung sugar. Refreshing na rin dahil nakaka-relax lalo pag minamassage sa ating buhok. Sabay mo na rin to sa pagligo. Sakto sa aking ginagawa, isasabay ko na rin to sa aking pagligo. Kahit 5 minutes sa pag-i-scrub nito at minamassage ang ating ulo, tumutulong na rin siyang binabalik niya nito sa lambot. Nare-relax na rin ang ating mga scalp. Pagkatapos natin tong i-massage at ibabad, pwede mo na tong banlawan. Gumamit lang ng mga mild na shampoo at pansin mo yung resulta. Malambot at nakaka-relax lalo sa ating mga anit. Tumutulong na rin tong magbigay grow dahil nga ni-scrub nito ang ating mga buhok. At napakaganda nito gamitin. Kahit isang beses, pwede natin i-exfoliate ang ating buhok. Thanks for watching